Hindi ka nga pinapalaking bakla, pero tumitira ka ng bakla. Ikaw kasi, di mo ko pinapatira. Kaya yan, tiniis ko na lang yung bakla. Dami ang smoke, nag-load, nag-choke, tapos nag-elevate. Malamang dope, Ay puta, nagsalita ang may galis. Kala mo matalino. Tingnan mo muna yung sarili mo bago ka manghusga ng ibang tao. Eh, paano ko tingnan yung sarili ko? Eh, yung mga mata ko, laging nakatingin sa'yo. Gusto lang kita makasama hanggang sa pagpapanangarap pag tayo na lang dalawa. Hindi lang masabi pag Ay nangagat, kagatin mo nga ako. Kung ako makakagat sa'yo, mapasabi ka na lang, I love you. Kapag nariyan ka, bumabagal ang ikot ng mundo. Hindi kita dapat ginugusto, pero natutukso. Ay puta, sino tong mga to? Nagmumura. Sorry kung napamura ako. Napapasabi akong gago. Bakit ako nagpamahal sa'yo? Kala ko tunay na pagmamahal, binibining pinakilala ng may kapal. Kaso lang tumagal ay medyo Matutuwa talaga ako. Kasi yung linya mo, walang kwenta, katulad mo. Parehab ka rin, be. Kasi yung sakit mo sa ulo, sobrang lala na masyado. Anong walang kwenta? Ito gusto mo? O ako gusto mo? You're always on my mind, it's how much I care. I can't think of the night. Hindi ako natatakot sa North Korea. Kasi sa bunganga mo pa lang, aboy sabog na. Sabog ka na pala eh. Bakit nagre-react ka pa? Gusto mo, drugin kita? Eto na yung puki ng ina, nagwawala na sa board, na sa board. Parang mariwana kung katulad mo ko, edi malupit ka na din sa Di nyo na pwede masisigo ba't ganto? Ginaganapan ko lang na natural, tsaka inagapan ko na mautal. Nilawan sinugal, ginapang minahal. Katagalan natutunan ko rin tumagal, tsaka alam ko naman na inaabangan na